Ayun guys, magandang araw po muli sa inyo lahat. Ayan, panibagong vlog na naman po namin. Ayun guys, at naghihimay po ng langka si Ate Jen at si Nanay. At kami po ay magagata ng langka ngayon. At yan po ang aming pang-ulan. Wala po kaming ulam, kaya yung gulay na langka po doon kala Nanay ay kinuha po namin. At siya pong gugulayin po namin ngayong tanghali. Wala lang pong bangot. At syempre, dahil nakapagkahid na, magagata naman po ako ng nyug. Habang naghihimay pa sila Nanay ng langka, alis. Ayun guys, ito po yung nyug nagagatain. Ayan guys, luto na po yung aming gulay na langka. Yun nga lang, wala po yung bangot. Kung hindi, magic sarap lang po at gata asin. Mamayang hapon na, mainit ay. Kain dagay. Habang gutom pa ako. Ulam ay langka, oh. Subukan mo Nanay. Miyawan, ay, mo na. Mamaya pa daw makain si Dagay, magpapagutom pa. Miyawan. Ayan guys, ngayon po ay Sabado na. At kahapon po ay galing po kami sa Medicare ng Curaçao at nagpaturok po uli ng rabies. Tapos nag-meeting sa school. Kaya wala akong vlog. Ngayon, malabas sana. Kaso nga lang ay naka-schedule po akong naka-duty. 4 po kami. Magbabantay doon sa may tabing kalsada. Kasi napag-meetingan po namin. Napag-meetingan po dito yun ng kapitan po namin na schedule. Bawat isang bahay ay may araw lang na nag-i-schedule ka na pagbantay. May mga kasama naman po ako, 4 kami. Kaya si Nanay nagsaing na. At ako po ay nagbabantay. Kasi kapasanang pagbantayin ko ay sa bundok ko naman pala. Nawanguha pa silang kahoy. Kana. Kasama si Jason. Tama. Lagoy. Dito pala yung dalawa. Naliligo. Bababad yata sa tubig. Oy, Rona. Kanina pa kayo dyan? Ha? Kayo yata yung nagpapainit lang. Hindi pa basa yung ulo ni Totoy, oh. Hindi pa basa. Mamaya ano na kayo, ha? Rona. Basa may yung ulo ni Totoy.
Huwag kayo magbilad. Ayan guys, at naliligo pala sila ro. Balik na po ako dun sa pinagbabantayan ko. Ayan guys, at nandito po ako nakatambay sa tabing kalsada, at ito nga po yung aming pinagbabantayan, kung sino po yung mga hindi po nakatira dito na papasok sa amin na kasi ito po ay private na po ay kaya ito. At naka-schedule po kami ngayon, bali 4 po kami nagbabantay po dito. Ayan guys, at nililista po namin yung mga napasok. Ayan guys, nag-iilang pa. Naliligo sila dagay dito. Kanina sila ro na lang naliligo, ngayon sila dagay naman. Nasaan na si Tutoy? Nag-iiyak po at gusto ulit maligo. Tutoy! Mainit! Ligo na! Tuy! Huwag ka magbilad dyan! Lakad na doon, sama na doon kay ate. Lakad at mamaya maahaw na rin yun. Wala ka dat. Oo, sige na. Isama daw ninyo ito. Oo, lakad na daw. Dali, dali. At mainit nga, oh. Oo, dali na. Bibe! Oh, alalayan mo daw si Tutoy. Ano, malalim? Oh, sige na, dito. Ha? Wala ka namang lalanguyan dyan, oh. Ito daw, sa mababaw. Mababaw na, no? Mababaw na, no? Ay, bumili. Saan? Ang patiwid yan, eh. Mababaw din na. Kargahin ka na ni ate. Doon daw tayo. Dali na. Hindi, ikaw ka. Huwag ka na daw. Bas naman na iyo. Kaya nga, sa babati maligway. Yan, puno na lang. Ay, nakata, dali na. Dali na. Buwangit ang parang makakalimutan. Eh, huwag ka na maligo. Tayo na. Ah, Bebe, dito ka daw dumano. Kaunin mo si Tutoy. Dali na. Dali na. Dito ka dumano. May isda pati, oh. Oh! Wala pa. Wala. Sira yan. Sabi din mai. Oh! Dami toy! Dami toy! Oh, dali, dali, dali. Baba na. Baba na. Oh, dami! Dali na. Ay, dami! Baba na. O, dahan-dahan at may lumot. Oh, baba. Dali, dali, dali. Alalayan mo ro na. Oh. Oh, yan na. Ligo na kayo. Kayo lang pati ang naliligo, oh. Wala ang iba. Bukod tangi. Kainitan. Naligo na yan kanina dyan. Ma-enter nyo, alas 10 na. 1 oras silang naligo. Oh. Mamaya ahon na kayo dyan. Ayun guys, balik na po ako dun sa pinagbabantayan ko. May mga kasama naman po kami. 4 po kami. Gawa po yun dun sa sa mga nagbabiral pong nangyayari. Na maraming pinapasok na bahay. Kaya kami po may mga schedule ng pagbabantay. Sa gabi naman po yung iba naman. Kala ko inaantok na yung bata na yan, oh. Inaantok na yan, ay. Inaantok na.
Inaantok na yan. Inaantok na. Matulog ka na. Tulog ka na. Matulog ka na. Tulog na ikaw. Mala ba kayo? Yung tata. Matabog daw, maligo. Sige, maligo. Ito, ibaba mo ate Jen. At pa nga yung Kaya mo yan? Ha? Malibat. Nais papa oh. Si Ryan, nais sa duyan. Pangat mo. Ayun guys, at nandito na naman po kami ni Kurahaw kay Lula at papatingin ko po yung tiyan ni Kurahaw at kung bakit po mahina po siyang kumain. Hindi ko lang po alam kung side effect po ng pagpapaturo ko po ng rabies kay Kurahaw at alam niyo naman po na mayroon pa pong turo kay Kurahaw. So hanggang sa Martes po ay may schedule po. Last naman na po yung turo kay Kurahaw sa Martes. Ay si Kurahaw po ngayon ay lagi pong nasakitan dyan at mahina pong kumain. Kaya ayan, sabi ko po ay mapatingin kay Lula. Matigas subo nga, matigas sulo pa. Nana, itong maraming ito. Nalangit sa iyo ito. Oo, iba'y tali. Sa akin ba ako nagkakay sa akin? Hindi nga nakakaimit. Ang likod. Nakagat nga ng pusa, hindi nagsasabi. 5 araw na nagsabi sa akin. Ay, malala rin ang pusa makakagat. Sa likod. Pinaturukan ko baga sa Medicare. Ay nung ano, mahina siya kumain. Ah, sa likod mo. Ay, baka nakaharap man sa'yo, Nana. Hindi ko. Oh, palito na doy. Basta hindi magkain. Basta kakainin mo na yung asin. Mahilig nga yan, manguha ng paho. Yan, mga pahunan. Tapos mga kakyat. Minsan, pag uuwi sa bahay, bayod-bayod. Ayan. O, di hindi na makakain. Sa maasim na sikmura. Hanggat magkakahurulog pa.